And now, it's time for DJ Rocky's Secret File. Kabit ng best friend ko. Kabit ko rin. Hi DJ Rocky. Gusto ko lang i-share yung isa sa mga pinaka-pinagsisisihan ko sa buhay ko ngayon. Itago mo ko sa pangalang Sai. At ito, ang aking secret file. I have a best friend for more than a decade now. Recently lang kami nagkasama ulit sa tagal naming nagkahiwalay ng landas. May asawa na siya at meron na ring mga anak. Masaya naman ang pagsasama nila, not until nagkaroon sila ng asawa niya ng mabigat na problema. At itong problemang ito ay ang sumubok sa pagsasama nila. Mabait ang kaibigan ko. Ulirang ina, masipag magtrabaho, at mapagbigay sa kapwa. At noong nagkaproblema sila ng asawa niya, nakatagpo siya ng lalaking nagbibigay ng mga kakulangan ng asawa niya. Ang kakulangan na yun, peace of mind. Tuwing kasama at kausap niya yung guy, nagiging masaya siya. Sa akin niya lang sinabi ang sikretong yun. At hinayaan ko lang siya dahil kahit ano namang payo ko sa kanya na ikapapahamak niya lang yan in the long run, at the end of the day, siya pa rin ang nagdedesisyon para sa sarili niya. Lumipas pa ang mga araw, I met the guy. Yung kabit niya. Nung una, hindi ako komportable. Dahil na rin siguro sa takot ko na mahuli sila at madamay ako. Besides, alam ko na pwedeng masira ang pamilya ng best friend ko. Pero anong magagawa ko? Masayang masaya ang kaibigan ko. Na lagi ko na lang nakikitang malungkot o sobrang stress in life. Alam ko, marami sa inyo ang hindi ako sasang-ayunan. Maraming maiinis at iisiping kinukonsinti ko siya. Hindi naman ako nagkulang ng paalala sa kanya. At alam niya yun. Sa bawat pagkikita nila, sinasabi ng best friend ko yun. Minsan nga, ginagamit niya pa akong palusot sa asawa niya para lang magkita sila. Sa ilang buwan na relasyon nila, huli na, nang malaman ng guy o nung kabit niya na pamilyado na pala siyang tao.
Naging sandalan ako ng lalaki niya. Nagkukwento siya sa akin o minsan naman pag nag-aaway sila. Ako ang ginagawa nilang tulay para malaman ang side ng isa't isa. Mahal na mahal ng best friend ko yung kabit niya. Kaya lang, alam niya sa sarili niya na hindi niya kayang iwanan ng pamilya niya. Naging close kami nung guy. Hanggang sa tuluyan na siyang binitawan ng best friend ko. Dahil mahal niya raw ang asawa niya at hindi niya kayang iwanan ng mga ito. Ang pamilya niya, ang asawa at mga anak niya. Labis kong ikinatuwa yun. Dahil sa wakas, hindi na masisira ang pamilya nila. Ang kaso, sadya yatang mapaglaro ang tadhana. Siguro, isa na rin ito sa karma ko bilang konsentidor na kaibigan. Sa dalas naming mag-usap nung guy na naging kabet ng best friend ko, nagkapalagayan kami ng loob ng hindi sinasadya. Nung una, laro-laro lang. Dahil inisip ko at ng kaibigan ko na baka makamove on rin siya agad kapag may iba na siyang nakakausap. Naging madalas ang pagchat namin at hindi yon alam ng best friend ko. Hanggang sa nagkayayaan kaming mag-inuman at may nangyari sa amin. I have a boyfriend, DJ Rocky. Aaminin ko, playgirl din ako. Hindi ako proud doon. Hindi ako ganito noon until nalaman ko na kung sino-sino rin palang pinapatulan ng jowa ko. Hindi ko naman maiwan ang jowa ko dahil mahal ko. Pero aaminin ko na hindi na ako naging faithful sa kanya dahil sa paulit-ulit na nahuhuli ko siya. So ayun na nga, madalas na kami nagkakausap nung guy. Madalas na rin kaming lumalabas at madalas na rin may nangyayari sa amin. Siya ang pinakamagaling sa lahat ng nakasama ko sa kama. Ibang level. Kaya pala noon sa tuwing magkukwento ang kaibigan ko, lagi niyang sinasabi na ang galing nga raw nitong guy at lagi siyang pagod. Hinang-hina pa after. And I'm not gonna lie, DJ Rocky. Na-curious talaga ako kung paano siya sa kama nung nagkukwento na ang kaibigan ko tungkol sa ginagawa nila. Nung una, gusto ko lang talaga siyang matikman o malaman kung ano ba talagang meron sa kanya para mabaliw yung kaibigan ko sa kanya. Hindi siya ganun kalakihan pero grabe ang performance. Sobrang sweet at maalaga siyang tao. Lahat ng bagay na hindi ko pa nararanasan sa jowa ko, sa kanya ko lang naranasan. Pero marami ring bagay na naibibigay ang jowa ko na hindi niya kayang ibigay. I like him a lot, DJ Rocky. Nag-I love you na siya sa akin. Nagre-reply ako sa I love you niya, pero hindi ko naman talaga siya ganun kamahal. I've done this kind of things before, kaya hindi na ito bago sa akin. I know sa sarili ko na hindi ko siya mahal. Na-e-enjoy ko lang yung andyan siya habang nasa malayo ang partner ko. Hindi ko lang alam ngayon kung paano ko siya bibitawan nang hindi siya sobrang masasaktan. He is suicidal. Sabi nga ng kaibigan niya na nakakaalam sa sitwasyon namin. Double kill daw siya sa aming mag-best friend. Hindi ko naman gustong mangyari ang lahat ng ito sa kanya. Dahil mabuti naman siyang tao.
Laro-laro lang lahat dapat yung sa amin eh. Dahil nakilala niya akong mahilig lang sa FUBU. Pero nauna siyang natalo sa laro. Mistake namin parehas yun. Ngayon hindi ko na alam paano siya iiwan. Hindi ko rin kakayanin na malaman ng best friend ko yung nangyari sa amin. Kasi alam ko na hindi niya ako mapapatawad pag nalaman niyang ako ang umayos sa taong sinira niya ng pagmamahal niya. Dadalhin ko to sa hukay. At kahit kailan, hindi ko hahayaan na malaman ito ng best friend ko. Sumulat ako sa inyo kahit alam kong mahuhusgahan ako. Dahil gusto ko sana, kahit isa man lang, mapagsabihan ko nito. Alam ko mali lahat ng ginawa naming tatlo. Mali na pareho kaming magkaibigan ay ginawang kabit ang iisang lalaki. Mali na saktan namin siya pareho. Mali na gumanti ako sa boyfriend ko at lokohin siya. Pinagsisisihan ko na ng malala ang ginawa ko ngayon. Lalo na at bagong kasal pa lang kami ng long-time boyfriend ko. Yes. Bagong kasal pa lang kami ng long-time boyfriend ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Sai. At ito ang aking secret file.